tone. Please leave a message. Hindi yan matutok. Punit na pala oh. Giling pa rin siya. So tingnan natin yung palibot dito mga kaibigan sa lugar na rin. Mga kaibigan dito sa ginagawa namin talagang malakas yung hangin. Tama na sandstorm parating mga paps. Gis na yata ng umaga. Saan galing? Bara. Yung mga paps yung hangin. Talagang may ulan na ito, bagyo na. Ang kwarto, nagkadago. Tingnan na balik kabuk.
balde. Ay, may ipo-ipo. After the tone, please leave a message.